Gagawa tayo ng chocolate strawberry ice cream themed cake. And yes, ito ay no-bake. Pero kung gusto nyo i-bake, pwedeng-pwede. Para sa chocolate cake natin, meron tayong all-purpose flour, cocoa powder, baking soda, baking powder, salt, instant coffee powder, white sugar, buttermilk. Paggawa ng buttermilk, kailangan natin evaporated milk and white vinegar, vanilla extract, vegetable oil or canola oil, large eggs, and hot water. Para sa strawberry cake, meron tayong all-purpose flour, baking soda, baking powder, salt, white sugar, vegetable oil or canola oil, large eggs, strawberry flavor, food color gel, red, and yes, pwedeng gumamit ng liquid food color, hot water, and buttermilk. And again, to make the buttermilk, kailangan natin evaporated milk and white vinegar. Para naman sa whipped cream frosting natin, meron tayong whipping cream, white sugar, vanilla extract, gelatin, and hot water para sa ating gelatin. Para naman sa fillings and toppings, meron tayong strawberry jam, chocolate syrup, ice cream cones. Kailangan din natin ng extra cake. Ito ang ilalagay natin sa cone. Pwede kayong mag-bake ng extra chocolate cake and strawberry cake. Or pwede kayong bumili sa tindahan ng fudgy bar or any cake bar. Para naman sa drip effect natin sa cake, meron tayong semi-sweet chocolate and strawberry chocolate bar. Gumagamit ako ng shortening pero ito'y optional lang. Gumagamit ako nito para hindi magsisi yung aking chocolate. At meron tayong additional toppings. Meron tayong cherries, donuts, wafer sticks, sprinkles, and wafer roll cereal crispies. At kailangan natin ng barbecue sticks. Ang unang gagawin natin, magpapakulo tayo ng tubig para sa pag-steam mamaya. Ngayon naman, i-prepare natin ang ating buttermilk. Sa isang 1 cup na measuring cup, ilagay natin ang ating 1 tablespoon of white vinegar at ibuhos natin ang ating evaporated milk hanggang mapuno ang ating cup. And then set aside. Para sa chocolate cake, combine all-purpose flour, white sugar, cocoa powder, baking soda, baking powder, salt, and coffee. Mix well. In a separate bowl, combine eggs, vegetable oil, vanilla extract, and buttermilk. At haluin. Ngayon naman, ilagay na natin ang ating dry ingredients. Half na muna ng dry ingredients ang ilalagay natin para hindi tayo mahirapan sa pagmix. Haluin na mabuti. Ilagay natin ang hot water. At ibuhos na rin natin ang natitirang dry ingredients. Haluin na mabuti at siguraduhin wala ng lumps. Ilipat natin ang ating cake batter sa cake pan na lightly greased at may parchment paper. Ang size ng ating cake pan ay 9 inches by 2 inches. Tap few times to release air bubbles. Tapos, steam natin siya for 25 to 30 minutes over medium heat. At huwag kalimutan na i-wrap ang lid ng clean cloth para matuluan ng tubig ang ating cake. After 25 or 30 minutes, do the toothpick check and if it comes out clean or with few moist crumbs, the cake is cooked. Pero kung basa pa, extend the cooking time and check every 5 minutes. Remove the cake from the steamer and cool the cake in the pan for 5 minutes. After 5 minutes, pwede mo siyang tanggalin sa cake pan. Itaob natin sa cooling rack. And then peel the parchment paper off and cool completely. Para sa strawberry cake, combine all-purpose flour, white sugar, baking soda, baking powder, and salt. Mix well. In a separate bowl, combine eggs, vegetable oil, buttermilk, red food color, and strawberry flavor. Haluin. Ngayon naman, let's add half of our dry ingredients and mix well. And then add the remaining dry ingredients and hot water. And then mix well. Tap
Tapos ilipat natin sa ating cake pan. Tap few times to release air bubbles. At steam natin for 25 to 30 minutes over medium heat. After 25 or 30 minutes, do the toothpick check, and if it comes out clean or with few moist crumbs, the cake is cooked. Remove the cake from steamer at palamigin natin ang ating cake sa pan for 5 minutes. After 5 minutes, tanggalin natin sa pan. Peel the parchment paper off. And cool completely. Ngayon naman, i-cut natin ang ating cake. Kapag na-cut na ang ating cake, mag-assemble na tayo. Ilagay natin ang ating first layer sa cake board at mag-spread tayo ng chocolate syrup. Tapos ilagay natin sa ibabaw ang ating second layer na strawberry cake. Mag-spread ng strawberry jam. And then, just repeat the steps for the remaining layers. Para naman sa whipped cream frosting, combine gelatin and hot water. Gumagamit ako ng gelatin para stable ang ating frosting. Mix well and set aside. In a mixing bowl, combine whipping cream, vanilla extract, and sugar. Whip on medium speed until soft peaks form. Kapag soft peak stage na, add the dissolved gelatin and whip until stiff peaks form. Ngayon naman, magka-crumb coat tayo. Mag-apply lang ng thin layer ng ating frosting sa buong cake. And then, i-chill na muna natin for 20 minutes. After 20 minutes, apply the final coat. Maglagay ng generous amount of frosting. And then, i-chill natin again for another 20 minutes. Ngayon naman, let's melt our chocolates. Again, ang paggamit ng shortening ay optional lang. Gumagamit ako nito para hindi mag-seize yung aking chocolate. Minsan kasi nakakabili ako ng chocolates na hindi maganda ang quality. Kaya lifesaver ko ang shortening. Eto naman ay optional lang. Pwede mo lagyan ng melted chocolate ang loob ng ating cones. At lagyan natin ng konting melted chocolates amount ng ating cone para malagyan natin ng sprinkles. Now, let's crumble our cake into fine crumbs. Ito ang ilalagay natin sa loob ng ating cones. Lagyan natin ang 2 tablespoons of frosting. And ang paglagay ng frosting ay depende yan kung gaano ka-moist ang cake. Kung super moist ang cake, konti lang ilalagay na frosting. At kung dry naman, dagdagan ng frosting. Kapag na-mix na mabuti, ilagay natin sa loob ng ating cones. Mag-form tayo ng ball. At ipatong natin sa ating cone. Magtusok tayo ng 1 to 2 barbecue sticks sa center. Ngayon naman, i-coat natin ng melted chocolate. Ngayon naman, mag-spread tayo ng melted strawberry chocolate sa side ng ating cake. At medyo itulak mo ang melted chocolate sa edge ng ating cake para may drip effect. At ngayon naman, itusok na natin ang ating cake cone sa ating cake. At huwag yung kalimutan, habang basa pa ang chocolate, maglagay na kayo ng sprinkles para ito'y dumikit. And then, spread na natin ang melted semi-sweet chocolate sa other side ng ating cake. Maglagay ng sprinkles. At i-coat natin ng melted chocolate ang isa pang cake cone natin. Itusok na natin sa cake. At mag-decorate na tayo ng ating cake. At eto na ang ating chocolate strawberry ice cream themed cake. At
bago tayo mag-taste test na hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. So ayan, titikman na natin. So ito yung layers ng ating cake. Di ba ang ganda? Strawberry and chocolate. So ayan. Ang sarap. Napaka-moist ng ating cake. Yes. Yan ang promise ko sa inyo. Ang lambot, ang moist. Siyempre masarap. Tamang-tama lang yung tamis. Tamang-tama lang. Hindi masyadong matamis kasi mas lalong tatamis siya dahil meron tayong mga chocolate and the cream. Kaya tama lang. Kung gusto nyo gumamit ng fresh na strawberry, pwedeng-pwede. Kung nasa Baguio kayo, di ba? May mga strawberry dyan na fresh. Ay, gustong-gusto kong itry yun. Sarap. Baka-moist. At kung ayaw nyo naman ang strawberry and chocolate flavor na cake, pwedeng-pwede na ibang flavor ang gagamitin nyo para sa ice cream theme na cake. Gumawa ako ng ganitong cake kasi gusto kong ipakita sa inyo na kahit no-bake yung ating cake, pwede nyong pagandahin. Pwede kayong mag-experiment, pwede kayong mag-explore. Sa whipped cream frosting naman, kung ayaw nyo gumamit ng whipped cream, pwedeng gumamit kayo ng buttercream frosting or kahit anong frosting na gusto nyo. So ayan, kain! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. And yes, pwedeng gumamit ng mga gusto yung brands. Ang total cost ay 445 pesos and 63 cents. So ayan, sana nagustuhan yung recipe natin ngayon. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Ito ang no-bake blueberry cheesecake ni Miss Dwinick. Ito naman ang kanyang mango graham ice cream. Ito naman ang ube yama cake ni Miss Jem. Meron din siyang yama cake lang. At meron siyang graham balls. Ito naman ang puto flan ni Miss Kate. At kutsinta. Ito naman ang mga cake ni Miss Jackie. At ang kanyang mga graham float. Salamat sa pagpapadala ng mga photos ninyo. And I wanna say congratulations and God bless sa negosyo ninyo. At sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!